Anong meron dyan? Ay. Oh, magaya mo. Jump. Ano ba yung dito? Sira-sira na. Ako. Sirang bahay. Ano siguro to? Maliit na bahay. Kaso yung nabando na. Tapos meron pa siya dito. So sira-sira na lang. Kita yung yun. Oh. So, yun. Sayang yung lugar na to. Parang abandonado lang. Sira-sira na. Bundok. Bangin na to. Yun, bangin na din banda. Yung banda. Hey, tapos may ilog pa doon. Yeah. Running water. Yan. Oo, pero si ang ganda lang ako ng tropa. Sabi mo kaya ako hindi na umiyak. Hindi na ako sanay. Ang alam mo Sayang naman tong lugar na to. Oh.
Oh, may swimming pool pa dito. Kaso mga tilapia ata yung laman. Tapos may mga ano, reindeer. Ganda naman dito. Pero bakit hindi ito na masyadong nakilala? Tapos may swimming pool pa. Oh, dalawang swimming pool. Private owned ba to? Meron pang mo dun mga bato-batong swimming pool. Lapitan natin. Yun. O, diba? Ganda. Dalawang swimming pool. Pero masyado ata malalim to ah. Tapos meron pa dyan. Yun. Tapos meron pa ata dito sa kabila. Kasi hindi pa nagawa. Yan o. Ano yun? Sira na. Dahil sa ulan. Oh, ang ganda oh. Diba? Dito lang yan sa may Agpay, San Nicolas. See?